guys, good evening. Welcome to my vlog. And this time, I am going to share with you all our experiences noong pumutok ang Taal Volcano when we evacuated and all that happened during and after the eruption of Taal Volcano. I hope that you have learned a lot from what happened, and I hope all of you will take good care of yourself and always pray that this won't happen again. So, keep watching. Ang malaking nuclear eh. Grabe. Malaking nuclear. Ano kayong masasabi? Ibang talagang mga sasabog na sa kayang dati. Kaya nga dati baka nasa sinihan pa. Pero sinabi... Nandun na kayo? Magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po ay 4:30 na ng hapon at this is the day 3 of what is happening here in Taal Volcano. Nandito pa rin kami sa San Luis sa may manggahan kina Tita Dison at Tita Mercy. Napakahirap ng sitwasyon namin dito ng mga evacuista. Pero medyo safe naman kami dito. Sana naman wag nang masyadong mag-alburuto ang Taal, wag na sana siyang sumabog. Medyo may kaunti kami mga nararanasan paglingon dito. Pero all in all naman is awa ng Diyos ay ayos naman kami. Medyo malayo ito sa Taal Volcano. So more than 14 kilometers of kilometer radius ng Taal ay malayo naman kami. So yun, as of this moment, sa ngayon tulog si Andrea. Saan ba yun? Paano ba ito binabaliktad para makita niyo si Andrea? Na pinapaypayan ni Danny Becta. Kasi wala na rin ilaw dito at saka ilaw at tawag doon, web, kuryente. Medyo masama pa rin ang pakiramdam ko, masakit ang tiyan, tapos may mga pasapa-sapa ko sa katawan. My goodness. Ayun muna po. Mamaya bigyan ko po ulit kayo. Hello world, this is the day 7 of our evacuation. Nandito pa rin kami sa evacuation site. Ayan, nandito mga bata, mga kapatid ko. Kaya, at doon sa side na yun, nandito naman ang aking mga pinsan. Ano ba yun? At doon. Na parang mga tent-tent. So, itong araw na kami dito, buti naman marami mga nagdadala ng mga relief. Kaya, salamat po sa mga tao. Yun lang.
our day 9 here sa evacuation. Andito pa rin po kami, hindi pa rin po kami makabalik sa mga bahay namin. Ayan po sa mga bata. Medyo nakakapagod na. Gusto na namin bumalik sa aming mga tahanan. Sana naman po matapos na po itong pagputok ng Bulkang Taal. Bahay namin. Pagsabog. Hello guys, good evening. This is day 14 na ng mga pangyayari. Nandito pa rin kami sa evacuation. Hindi pa rin kami makauwi. Napakahirap. Ito nakakapagod kasi nakakaya lang namin. Nahihingan ko nga pala ng counting mensahe ng aking pinsan. Salita ka dito sa vlog ko. Vlog to ha? Naku, hinihingi ko lang pati kinadala ng pati baby bench. Bench ano? So medyo pilit. Saan? Ayun, may mga nagbigay doon kanina dito ng mga bench body. Medyo nakakapagod na mga pangyayari kasi 14 days na namin, pa 14 days na. So sana naman makauwi na kami. Salamat po kay Mama Edison at kay Ate Mercy sa pagpapatuloy niya sa amin dito. Ayun ako, nandito po yung Philippine Navy. This is the day 15 ng aming paglikas dahil sa Bulkang Taal. Dapat nandun lang pala po mga Navy, wala naman po nang harang sa amin. Yan po ang tiyanggi ng San Luis. At yan po sinabaklita si John Reyna. Uuwi po kami ng Budong at titingnan namin kung meron yung nakaharang. Ayun na naman po ang bulkan, oh. Tingnan ninyo. Mataas na naman po ang usok. And we are now down to our 17th day and we are now going home. Salamat po sa Panginoon. Kami nakalating ng maluwalhati, nakabalik sa aming bahay. Nang walang masamang nangyari sa amin. Salamat po, Diyos. Si Doc, si Adby. Wala si Pango sa likod. Pango sa likod. Ayun. Ruben? Wala sulit yan. Thank you for watching, guys. I hope you enjoyed watching and I hope you learned a lot from what happened on Taal Volcano, and please pray every day and what is happening right now, the COVID-19. Alam ko na malalampasan din nating lahat ito, guys. Thank you. Good night.